Before you start, 마나라니보다요. 바날라드 마바기나 망조스 나사미나 인다구마 마할 살라마포사 인용 빡리타스 물라사 월랑한강 임베르노 베얀바이 빠가사 우팡 마카바스 살랑이 엔 나파바살라마사 인용 비야야 아빠그이비 다힐 마이 펠로쉽 사 인용 뚜나이나 초르체 우팡 이빵아랑 예방엘료 야연마이 로즈데이 설먼 그사마낭 말라간 브라더진 시트 사라빠당 빵이논 박기우삽 가바얀뽀니뇨까미 우팡 마우나완 악망아 깔로오반낭조스 앗망아 살리타낭조스 국마이방아 브라더진 시트스 나 마이랍오 마이사키 박기우삽 뚜루안뽀니뇨 신라우팡 오버컴블라사 바이랍시 조아션 가야 박규사 뚜루안 보니뇨 실라우방 바부하이 파라사인용 칼루알라티안 아 에방헬료 섭바방 기탄낭 가딜랑 나티티랑 부하이 엔 나날랑인 까미 파라사 영어들 리트릿 엔 수수노 크렘 바이블 세미나 물라사 준 24 사법이 땅당 망아 액티비티스에 구스토담인 말로라티사인요 사법이 땅당 아밍 빠날랑인 아 바그시시가 항상사 훌링 로지데이 설만 바키우사 사만뇨보까미 사에스비도 산돌라만까미 나그티티왈라 이디나달랑이 나미니토사 방알라니 예수 그리스도 나사미나이 나그마마할 아멘 북산보 나틴사 운항 후안 챕터 5 Unang Huan chapter 5, verse 10. Unang Huan chapter 1, chapter 5. Unang Huan chapter 5, verse 10. Pasahin po natin sabay-sabay. 3, 2, 1. Sumasampalataya sa anak ng Diyos ay may patotoo sa kanyang sarili. Ang hindi sumasampalataya sa Diyos ay ginagawa siyang sinungaling. Sapagkat hindi siya sumampalataya sa patotoo na ibinigay ng Diyos tungkol sa kanyang anak. Tungkol sa topic, yung ebidensya ng Kristiyano, today's sermon title ay yung puso ng pangangaral ng Ebanghelyo. Dito, sinasabi ng Biblia, ang sumasampalataya sa anak ng Diyos ay may patotoo sa kanyang sarili. Naniniwala tayo ni Jesu Kristo sa pamagitan ng Biblia. Siya ay anak ng Diyos. Pero namatay si Jesus Cristo sa krus upang iligtas tayo upang makapasok sa langit. Pero sinasabi ng Biblia, ang hindi sumasampalataya sa Diyos ay ginagawa siyang sinungaling sapagkat hindi siya sumampalataya sa patotoo na ibinigay ng Diyos tungkol sa kanyang anak. May ebanghelyo sa Biblia, pero walang interest sa salita ng Diyos sa pangitan ng Biblia.
Kung sila ay hindi maniniwala, ito ay kasalanan sa harapan ng Panginoon. And sinasabi ng Biblia, ang hindi sumasampalataya sa Diyos ay ginagawa siyang sinungaling. Yeah. Sapagkat hindi siya sumampalataya sa patotoo na ibinigay ng Diyos tungkol sa kanyang anak. May Ebanghelyo sa Biblia. And may tulong ng Espiritu Santo, kung may puso upang makapasalangin, upang baligtas, sigurado mayroong tulong ng Espiritu Santo, maintindihan ng mga tao ang Ebanghelyo and sila'y maliligtas and pupunta sa langit. Kung ano bilang Kristiyano, born again Kristiyano, may totoo, may patotoo, ito ay ebidensya. Ebidensya. Kayo ay makaroon ng surname, tama ba? Kaya kayo ay may pamilya. May pamilya. Kung ngayon, may pamilya, kayo ay mga kapatid, kasama ng mga bagulang. Kung ngayon, may ebidensya. Halimbawa, ano po? May parehong surname. Tama ba? Tula nito, bilang Kristiyano, may maraming uri ng ebidensya. First time, nag-aral tayo bilang Kristiyano, bilang tunay na Kristiyano may ebidensya, sigurado pupunta sa langit, may lubos na pagtitiwala. Pagtitiwala. Lubos na pagtitiwala. Tungkol sa kaligtasan, may lubos. Lubos na pagtitiwala. And kahit tayo ay mamamatay, hindi matako tungkol sa kabatayan and tungkol sa imperuno, hindi matakot tayo. Ito ay also ebidensya bilang tunay na Kristiyano. And today, ang mga tunay na Kristiyano ay nakaroon upang ipag-aral ang Ebanghelyo para sa mahalagang kaluluwa. Ito ay also ebidensya bilang tunay na born again Kristiyano. Brothers and sisters, meron po bang puso upang ipangaral ang Ebanghelyo? Ito ay ebidensya. Sa Biblia, halimbawa si Apostol Pablo, may tunay na puso upang ipangaral ang Ebanghelyo pagkatapos ng naligtas siya. Bago siya ay naligtas, he persecuted ang mga Kristiyano. And nang namatay si Deacon Stephan, also siya ay dumalo. Pero pagkatapos ng kaligtasan siya, pagkatapos ng kaligtasan niya, may tapan na puso upang ipangaral ang Ebanghelyo. Kaya he was used para sa Ebanghelyo, nalunaluna para sa maraming hentil. Kaya sa ibang bansa, mula sa Israel, maraming church ay naitayo sa pamitan ng kanyang pag-ibig, panalangin, pagsisika. Buksan po natin sa Unang Korinto chapter 9. Unang Korinto chapter 9, verse 16.
Unang Corinto chapter 9 verse 16. Basahin po natin sabay-sabay. 3 2 1. Sapagkat kung ipinangaral ko ang ebanghelyo ay wala akong dahilan upang magmalaki, sapagkat ang katungkulan ay iniatang sa akin, kahabag-habag ako kung hindi ko ipangaral ang ebanghelyo. Dito may tapat na puso ni Apostol Pablo upang ipangaral ang ebanghelyo. Sapagkat kung ipinangaral ko ang ebanghelyo ay walang akong dahilan upang magmalaki. Yeah. Tayo rin. Yeah. Ito ay hindi poster. Yeah. Our duty dahil may tapat na puso upang ipangaral ang ebanghelyo. Ano ang mangyayari? Alam natin. Yeah. And may lubos na pagtitiwala upang makapasalangi. Kaya gusto namin ipangaral ang ebanghelyo. Tungkol sa puso ni Apostol Pablo, sa middle part, ang katungkulan ay iniatang sa akin. Kahabag-habag ako kung hindi ko ipangaral ang ebanghelyo. Sa katunayan, sa kanyang puso, may Espiritu Santo dahil naligtas siya. And also, may Espiritu Santo sa ating puso. Kung ngayon, may parehong Espiritu. Tama ba? Si Apostol Pablo at tayo. Kung ngayon, sigurado, tulad ni Apostol Pablo, may tapat na puso upang ipangaral ang Ebanghelyo. Ngayon, pagkatapos ng summer retreat, nanalangin tayo para sa susunod Grand Bible Seminar, June 24, kasama ng our sister church, mission team, brothers and sisters. And inihanda nila ang Bible Seminar and Mission Visitation and also we are praying and we are preparing para sa susunod Grand Bible Seminar. Kung ngayon sigurado alam ng Panginoon and tutulungan ng Panginoon kung ngayon maraming kaluluwa ay makikinig ng ebanghelyo at maraming kaluluwa ay maliligtas. Kaya tungkol sa puso ng pangaralang ebanghelyo bilang Kristiyano may ebidensya. Kaya yayon ako ay evangelizing or not. Tungkol sa puso, mainit o malamig, pakisurin sa pamamagitan ng Lord's Day sermon. Kaya, si Apostol Pablo, para sa isang kaluluwa, may tapat na puso upang ipangaral ang ebanghelyo. Kaya, alam natin yung puso niya sa pamamagitan ng versikulo 19 hanggang 23. Tingnan po natin sa versikulo 19 hanggang 23. Babasahin ko po. Sapagkat bagamat malayo ako sa lahat ng mga tao, ay nagpapalipin ako sa lahat upang higit na marami ang aking mahikayat. Sa mga Hudyo, ako ay naging gaya ng isang Hudyo upang mahikayat ko ang mga Hudyo. Sa mga nasa ilalim ng kautusan, ako ay naging gaya ng isang nasa ilalim ng kautusan. Bagamat ako ay wala sa ilalim ng kautusan upang aking mahikayat ang mga nasa ilalim ng kautusan. Sa mga nasa labas ng kautusan, ako ay naging tulad sa walang kautusan. Bagamat hindi ako malaya mula sa kautusan sa Diyos, kundi nasa ilalim ng kautusan ni Kristo upang mahikayat ko ang mga nasa labas ng kautusan. Sa mahihina, ako ay naging mahina upang mahikayat ko ang mahihina. Sa lahat ng mga bagay ay nakibagay ako sa lahat ng mga tao upang sa lahat ng mga paraan
ay makapagligtas ako ng ilan. Ginawa ko ang lahat ng mga bagay dahil sa Ebanghelyo upang ako'y magkaroon ng bahagi sa mga pagpapala nito. Dito, ipinag-arang ang Ebanghelyo ni Apostol Pablo para sa mga Hudyo, para sa ibang tao, para sa lahat ng tao, may tapat na puso upang ipangaral ang Ebanghelyo. Kaya dito may testimony niya, testimony niya. Sa versikulo 23, alam natin, may tapat na puso upang ipangaral ang Ebanghelyo para sa hindi mabuting tao laman, para sa lahat ng tao. Ginawa ko ang lahat ng mga bagay dahil sa Ebanghelyo upang ako'y makaroon ng bahagi sa mga pagpapala nito. Dalitas si Apostol Pablo at dalitas tayo. Kung ngayon sigurado, alam natin ang imperno. Yeah, imperno. Kaya sa pamamagitan ng Ebanghelyo, naligtas tayo, ibig sabihin, alam natin ang imperno. Kaya pagkatapos ng kaligtasan natin, when we consider tungkol sa imperno, gusto natin ipangaral ang Ebanghelyo para sa mahalagang kaluluwa. Tama ba? Alam natin ang imperno. Ano ang imperno? Walang tubig, may apo, may kirot, kirot. Yeah. And walang pag-ibig sa imperno. Yeah. And walang rest araw at gabi. And may kadiliman. Yeah. May kadiliman. Patuloy, yeah, dark sa imperno. Walang rest araw at gabi. Mayroong kirot mapakailanman. And may luha sa imperno. Yeah. Ito ay magpakailanman. Magpakailanman. Yeah. Kaya bilang Kristiyano, without thinking tungkol sa imperno, we cannot preach the gospel properly. Kaya maraming beses, araw-araw, we need to think tungkol sa imperno. Ano ang imperno? At the time, we can get tapat na puso upang ipangaral ang Ebanghelyo. Si Apostol Pablo, nalitas siya and then nag-testify siya ang Ebanghelyo ay aking Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo ay aking Ebanghelyo. Ibig sabihin, naunawan niya ang Ebanghelyo sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Kaya sinabi niya, ang Ebanghelyo ay ang aking Ebanghelyo. Okay? Tayo rin, tama ba? Yeah. Ang Ebanghelyo ay naging aking Ebanghelyo. Kaya we can preach the gospel strongly. Dahil naranasan natin ang Ebanghelyo. May experience sa pamamagitan ng tulong ng Espiritu Santo. Bago tayo ay naligtas, kahit tayo ay tumalo sa ibang church building, hindi naligtas kung aron, hindi Kristiyano, hindi born again Kristiyano, religious ang tao laman,
Pero yayon, sa pangitan ng tunay na ebanghelyo, nalitas tayo, kung aron, we can discern ano ang tapan na ebanghelyo. Yeah. Kaya, we can preach the gospel strongly. Dahil, ang ebanghelyo ay naging aking ebanghelyo. Nadiwa. Yeah. Sa katunayan, maraming maling doctrine sa Pilipinas also. Tama ba? Pero, ako ay naligtas. Mula sa maraming uri ng church, maraming doctrine, denomination, religion, ako ay naligtas sa pangitan ng tunay na ebanghelyo. Ito ay, ano po? By chance or miracle? Miracle. Ah. Tama ba? Minsan, inisip ko, samdung na ito, maraming uri ng relihiyon, pero ako ay naligtas sa pangitan ng tunay na ebanghelyo. Ito ay kamangamangang biyaya, miracle, without cause power, without tulong ng Panginoon, hindi pwede. Eh? Pero, ako ay nabubuhay, paano po? Paano? Yeah? Malakas o maila? Yeah? We need to consider our life, Christian life. Ako ay naging anak ng Diyos. Mula sa maraming tao, ako ay nalitas. Pero, nabubuhay ako para sa aking sarili o para sa Panginoon. Ngayon, we need to review our Christian life. Yeah. Brothers and sisters, hanggang ngayon, our church, mga ilang taon, mga 10 years old, tama ba? 10 years old. Ngayon, sigurado, may mga kapatid na nagsakripisyo and sila'y nabubuhay para sa Panginoon, kaluwalhatian ng Panginoon, hindi para sa kanilang sarili, kaya maraming tao ay naligtas and our church ay naitayo tulad ito. Kaya napapasalamat sa Panginoon. Sa Biblia, maraming Kristiyano may tapat na puso upang ipangaral ang Ebanghelyo. Para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Sa lumang tipan, halimbawa si Jeremiah. South Judea ay mawawasak, alam niya. Eh? Kaya tungkol sa kalooban ng Panginoon, ipang-aral niya ang kalooban ng Diyos malakas. Buksan po natin sa Jeremiah chapter 20. Jeremiah chapter 20. Jeremiah chapter 20 verse 9. Jeremiah chapter 20, verse 9. Basahin po natin sabay-sabay. 3, 2, 1. At kung aking sasabihin, hindi ko na siya babanggitin o magsasalita pa sa kanyang pangalan, waring sa aking puso ay may nag-aalab na apoy na nakakulong sa aking mga buto. At ako'y pagod na sa kapipigil dito at hindi ko na makaya. Dito alam natin yung puso ni Propeta Jeremias. Kung aking sasabihin, hindi ko na siya babanggitin o magsasalita pa sa kanyang pangalan, waring sa aking puso ay may nakalap na apoy na nakakulong sa aking mga buto. At ako'y pagod na sa kapipigil dito at hindi ko makaya. Yeah. Kaya, ipangaral ang kalooban ng
Panginoon malakas, Propeta Jeremias. Tulad ni Propeta Jeremias, alam natin ano ang mangyayari. Sigurado si Jesus Cristo ay pupunta again. Mayroong ikalawang pagdating ni Jesus Cristo. Kung ganon, ang mga tunay na Kristiyano ay kukunin sa langit, pero ang mga tao na hindi naligtas ay iiwan. Sigurado 100% ito ay mangyayari. Alam natin. And pagkatapos ng rapture, ano ang mangyayari? Mayroong 7-year tribulation. At the time, Antichrist will control this world. At the time, sa mundong na ito, mayroong paghuhukom sa pamamagitan ng maraming disaster. Ito ay totoo. May propesya. Ito ay mangyayari. And then mayroong eternal paghuhukom at imperno, alam natin. Kaya we cannot stop upang ipangaral ang ebanghelyo. Tama ba? May puso. Already, naranasan ko and alam natin. Kaya we cannot stop upang ipangaral ang ebanghelyo. Tulad ni Apostol Pablo, tulad ni Jeremias, halimbawa sa Juan, chapter 4, may isang babae, siya ay Samaritan woman. May asawa niya. Ilang asawa? 6. 6 siya ay nabubuhay. Pero hindi masaya sa mundong na ito. Ibig sabihin, sa pamamagitan ng maraming asawa, walang sinuman makaroon ng tunay na happiness. Tama ba? Kung walang Panginoon, kung walang Savior sa kanyang puso, kung ngayon walang kagalakan sa kanyang buhay. Kaya, alam ni Jesus Cristo and si Jesus Cristo ay by visitation. Sa kanya. And alam ng Panginoon ang situation niya. Already may asawa hanggang ngayon, may asawa 6. At the time, naunawaan ng Samaritan woman, pagkatapos niya, pagkatapos niya makita ni Jesus Cristo, she preached tungkol kay Jesus Cristo agad. Paano po? Commence. Halikayo? Halikayo at si makinig. Makinig. Hindi. Makita. Halikayo at tingnan. Diretso, pagkatapos ng meeting ni Jesus Cristo, she preached the gospel kaagad. Buksan po natin sa Juan chapter 4. Juan chapter 4, verse 28 and 29. Juan chapter 4, verse 28 and 29. Pasay po natin sabay-sabay. 3, 2, 1. Kaya't iniwan ng babae ang kanyang baga ng tubig at pumunta sa lungsod at sinabi sa mga tao, halikayo, tingnan ninyo ang isang tao na nagsabi sa akin ng lahat ng mga bagay na aking ginawa. Ito na nga kaya ang Kristo? Yeah. Sigurado, si Jesus Cristo ay tagapaglikha. Alam niya ang lahat ng bagay ng Samaritan woman. Kaya
예, 사마리탄 워먼, 할리까요? 예, 시나비냐 할리까요? 띵난 할리까요? 띵난 니뇨 앙 이상 따오나 낙사비 사 아낀 낭 라한 낭 마가 바가이나 아낀 기나가와. 예, 이빅사빈 낙기타 낙기타냐 시 예수 그리스도 엔 이빵 아랄 이빵 아랄 시 예수 그리스도 에 빠라사 마가 따오 둘라니도 날리타 쓰다요. 네, 궁어는 소우랑 마사야 엔 마이 루보스나 빡티티왈라 우빵 마카바르살랑이 궁어는 예 구스토 나딘 이빵아랄랑 에방엘료 빠라사 마가 파밀리아 엔 베스트 프렌 에 까갈 네 까갈 할리까요 띵난 할리까요 아 띵난 예. 그러니까 서방에 있던 낭 테스모니 나딘 we can evangelize also 다일 나라나산 나딘 이또아의 융 테스모니 나딘 뚱골사 깔립다산 and also 빌랑 뚜나이나 크리찬오 마이 에비덴샤 마이 에비덴샤 우빵 이빵 아랄랑 에방엘려 다일 따요아이 아노 따요아이 데프터 예 따요아이 데프터 이빅사빈 따요아이 마이 예 우당 마이 우당 이빅사빈 마이 리스폰시빌리다드 우빵 이빵아랄랑 에방엘려 북산부 나딘사 로마 챕터 1 로마 챕터 1 verse 14 로마 챕터 1 verse 14 Pasayin po natin sabay-sabay. 3, 2, 1. Ako'y may pananagutan sa mga Griego at sa mga Barbaro, sa marunong at gayon din sa mga mangmang. Dito, naisulan ni Apostol Pablo, ako'y may pananagutan sa mga Griego at sa mga Barbaro, sa marunong at gayon din sa mga mangmang. Naisulatan ni Apostol Pablo ang Roma. Pero hindi Fijis sa Roma nang naisulat ni Apostol Pablo hanggang detail. Kaya gusto niya pumunta sa Roma. Roma. Sa kadunan nalitas siya sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoon, nakita niya si Jesu Kristo, and then nalitas siya, and then may responsibilidad upang ipangaral ang Ebanghelyo para sa mga hentil. Yeah. Si Apostol Pablo ay hujo, tama ba? Yeah, pero shy debtor. Anong debtor? Anong uri ng utang? Anong uri ng utang? Sari-sari utang? Hindi po. Tungkol sa ebanghelyo. May utang. May utang. Tulad ng puso ni Apostol Pablo sa ating puso, may responsibilidad, may utang, yeah, upang ipangaral ang ebanghelyo. Kaya sa mga awi chapter 116, verse 12, yeah, ano ang aking isusukli sa Panginoon? Sa lahan ng kabutihan sa akin.
Pagkatapos ng kaligtasan natin, may puso upang return tungkol sa biyaya ng Diyos. Nakaroon tayo ng biyaya sa libre, kaya may tapan na puso upang return, isukuli, upang isukuli sa Panginoon. Kaya may nanatiling pagsisika upang ipangaral ang Ebanghelyo pagkatapos ng sakripisyo ni Hesu Kristo. Kaya si Hesu Kristo ay Son of God, walang kasalanan, siya ay also tagapaglikha, pero siya ay namatay, nagsakripisyo para sa iyo, para sa akin. Ito ay biyaya. Dahil minamahal tayo ng Panginoon, kaya si Hesu Kristo ay may sakripisyo. Kaya tayo ay may utang upang ipangaral ang Ebanghelyo. Kaya gusto natin ipangaral ang Ebanghelyo para sa mahalagang kaluluwa. And also, sa pamamagitan ng Ebanghelyo, alam natin na isang kaluluwa ay pinakamahalaga. Sinabi ni Hesu Kristo sa Mateo chapter 16, isang kaluluwa ay mas mahalaga kaysa mundong na ito. Alam natin. Yeah. And para sa katunayan, para sa lahat ng kaluluwa, namatay si Hesu Kristo, ito ay totoo. And also, namatay si Hesu Kristo, nagsakripisyo si Hesu Kristo para sa isang kaluluwa. Para sa iyo, para sa akin. Para sa iyong kaluluwa, para sa aking kaluluwa, ito ay also totoo. Kaya alam natin na ang isang kaluluwa ay pinakamahalaga. Buksan po natin sa Mga Awit chapter 66. Mga Awit chapter 66 4:16. Basahin po natin sabay-sabay. 3, 2, 1. Kayo'y magsiparito at inyong dinggin, kayong lahat na natatakot sa Diyos, at ipahayag ko kung ano ang kanyang ginawa para sa aking kaluluwa. Dito may testimony ni rekodo ng mga awit. Kayo'y magsiparito at iyong dingin, kayong lahat na natatakot sa Diyos, at ipahayag ko kung ano ang kanyang ginawa para sa aking kaluluwa. Ibig sabihin, alam niya na ang isang kaluluwa ay mahalaga, and ano ang nangyari? Ang Panginoon naintindihan niya para sa kanyang kaluluwa, ang Panginoon ay kumikilos. And ang Diyos ay nagnanais na ang nanangtawa ay maliligtas. Dahil isang kaluluwa ay pinakamahalaga. Isang kaluluwa. Kaya, sa mundong na ito, maraming kaluluwa. Sa katunayan, hindi naligtas sila. Kaya sila ay pupunta sa imperno, alam natin. Kaya we cannot stop upang ipangaral ang Ebanghelyo. Bago tayo ay naligtas, sa katunayan, tungkol sa kaluluwa, hindi natin alam. How much precious, hindi natin alam. And may kaluluwa o wala sa katunayan, hindi malinaw o hindi ko naunawa.
Pero pagkatapos ng kaligtasan natin, naunawaan natin na ang isang kaluluwa ay pinakamahal. Kaya may tapat na puso upang ipangaral ang Ebanghelyo. Buksan po natin sa Lucas chapter 15. Lucas chapter 15, verses 4 hanggang 7. Lucas chapter 15, verses 4 hanggang 7. 네, 바사히 보 나티 바사히 보 나티 사바사바이 3 2 1. Sino sa inyo na mayroong isang daang tupa at mawalan ng isa sa mga iyon ay hindi iwan ng 99 sa ilang at hahanapin ang nawawala hanggang sa ito'y kanyang matagpuan, at kapag natagpuan niya, pinapasan niya ito sa kanyang balikat na nagagalak. Pag uwi niya sa tahanan, tinatawag niya ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang mga kapitbahay na sinasabi sa kanila, "Makigalak kayo sa akin, sapagkat natagpuan ko na ang aking tupang nawala. Sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi kaysa 99 na taong matuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi." Yeah. Dito, isang makasalanan ay tumutukoy. Sino po? Ako. Ikaw. Yeah. Isang kaluluwa ay isang makasalanan ay isang kaluluwa mo and ko. Kaya isang kaluluwa ay maliligtas kung aron pinakamasaya ang Panginoon. Yeah. Dito may nilalaman dahil isang kaluluwa ay mas malaga kaysa mundong na ito. Yeah. Kaya we cannot stop upang ipangaral ang Ebanghelyo. And also, alam natin, upang ipangaral ang Ebanghelyo, kailangan ng proper Christian life. Yeah. Kung may kasalanan, hindi pwede upang ipangaral ang Ebanghelyo, alam natin. Kahit manalangin tayo sa Panginoon, kung may kasalanan, hindi marinig ng Panginoon. Buksan po natin sa mga Awit chapter 66. Mga Awit chapter 66. Verse 18. Mga Awit chapter 66 verse 18. Basahin po natin sabay-sabay. 3, 2, 1. Kung iniingatan ko ang kasamaan sa aking puso, ang Panginoon ay hindi makikinig. Yeah. Dito may nilalaman how to preach the gospel. Yeah. Kung may kasalanan, may sagot mula sa Panginoon, kayo'y maksi... Verse 18, kung iniingatan ko ang kasamaan sa aking puso, ang Panginoon ay hindi makikinig. Yeah. Kaya, upang ipangaral ang Ebanghelyo, bago ipapangaral ang Ebanghelyo, we need to check our Christian life. May kasalanan o hindi. Kaya kung may secret sin, we need to repent sa Panginoon muna. Sa panahon yon, sa pamagitan ng church, sa pamagitan ng mga brothers and sisters, kapag ipapang-aral ang Ebanghelyo, ang Espiritu Santo ay kikilos. Kaya ang mga kaluluwa ay maligtas. Kung may kasalanan sa church, kahit we try to evangelize kahit maraming kaluluwa ay dadalo, mahirap ang mga kaluluwa ay maligtas. Maligtas. Mahirap. Dahil walang tulong ng
Espiritu Santo. Sa malaking bahay, maraming uri ng utensil, tama ba? Kagamitan. Yeah. Kung ano, anong uri ng utensil yeah, can be used? Anong uri ng kagamitan yung maaaring gamitin? Ginto o malinis, malinis ng utensil. Ginto po ba o yung malinis na kagamitan? Malinis, tama ba? Malinis. Kahit gintong utensil, kung marumi cannot be used, tama ba? Gusto? After washing, gusto? Eh, puede, after washing, puede. Pero, eh, without washing, hindi puede, tama ba? Buksan po natin sa Ikalawang Timoteo, chapter 2. Ikalawang Timoteo, chapter 2. Verse 20 and 21. Ikalawang Timoteo, chapter 2. Verse 20 and 21. Basahin po natin sabay-sabay. 3, 2, 1. Sa isang malaking bahay ay hindi lamang may mga kasangkapang ginto at pilak, kundi mayroon din namang kahoy at luwad, at ang iba'y natatangi sa paggagamitan at ang iba'y para sa karaniwan. Kung nililinis ng sino man ang kanyang sarili mula sa mga bagay na ito, ay magiging tanging kagamitan, itinalaga at mahalaga sa may-ari ng bahay, handa sa lahat ng mabuting gawa. Yeah, dito alam natin sa pangaralang ebanghelyo, anong uri ng brothers and sisters can be used? Yeah. Hindi matalinong brothers and sisters, hindi mayamang brothers and sisters, hindi pogi brothers and sisters, magandang sisters, ano? Malinis ng mga anak, yeah, can be used para sa pangaralang ebanghelyo. Sigurado bilang Kristiyano sa ating puso, walang kasalanan. Yeah. Kaya, kung tayo ay hiwalay, mula sa kasalanan, mula sa sanlibutan, kung ano, sigurado, kahit yeah, tayo ay mahirap, yeah, yeah, makaroon tayo ng kapangyarihan, yeah, power. Yeah, sigurado. Nadyo ba? Yeah, dahil may Espiritu Santo. Kung ganoon, yeah, mayroong guidance ng Espiritu Santo and mayroong pagtuturo ng Espiritu Santo upang ipangaralang Ebanghelyo. Yeah. Makaroon tayo ng yeah, power mula sa Panginoon kung tayo ay hiwalay mula sa kasalanan. Kaya, hanggang ngayon, we consider tungkol sa puso. Puso upang ipangaralang ebanghelyo. Sigurado, bilang Kristiyano may ebidensya upang ipangaralang ebanghelyo. Okay. Kaya, alam natin ang ebanghelyo ay pinakamahalaga. And, tayo ay may utang upang ipangaralang ebanghelyo. Alam natin na isang kaluluwa ay pinakamahalaga. And also, upang ipangaralang ebanghelyo, tapat tayo malinis. Yeah, tapat. Yeah, malinis. Alam natin. Kung ganon, yeah, maraming kaluluwa ay dadalo sa Bible Seminar and sila ay maliligtas. Yeah. May tapat na puso upang ipangaral ang Ebanghelyo. Yeah. Maraming tao ay walang puso o walang interest sa bagay na walang hanggan. Kaya, ang pangaralang ebanghelyo ay mahirap. Tama ba? Mahirap. Yeah. Kung may mga tao na inihanda upang ipangaralang upang marinig
예, 우팡 마리닉 앙 에반헬료. 그러면 이 진리 맘마달리 신라이 말릴리 다스. 올레디 인니한다 인니한다 닐라. 예. 페로 가운딜라만 마라밍 따오 왈랑 쿠소 왈랑 인트레스 사도사 에반헬료 살리타낭 조스 신라이 포커스사 바가이 난사니부다. 그러면 예. 파노나만 볼까요? 예? 스무고? 어? 스무고? 힌디포? 예. We cannot give up. We cannot give up. 빌란 크리스찬어 꿈가는 How should we evangelize? First, we should be change. We should change 문화. 나오죠, 뭐가? 예. 다일. 아야운일라 앙 비브리아. 아야운일라 앙 살리타낭 조스. 네, 사본 일단 낭 아딩 부하이 구스톤일라 막기다 시 예수 그리스도 엠파이노 온 사본 일단 낭 아딩의 부하이 나오죠. 그야 we should change 문화. 북산본 아딘사 마테오 챕터 5 마테오 챕터 5 벌세 14 to 16 마테오 챕터 5 verses 14 hanggang 16 basahin po natin sabay-sabay. 3, 2, 1. Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng isang burol ay hindi maitatago. Hindi nila sinisindihan ang isang ilawan at inilalagay sa ilalim ng isang takalan, kundi sa talagang patungan at nagbibigay ng liwanag sa lahat ng nasa bahay. Paliwanagin ninyo ng gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin nila ang inyong Ama na nasa langit. Sinabi ni Jesus Cristo, kayo i-ilaw. Oh, kayo i-ilaw. Kayo. Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Yeah. Para sa mga alagad ni Jesus Cristo, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ngayon, ang mga ilaw nasa ampo sa ilalim ilalim sa versikulo 15 sa ilalim sa nasa ilalim ng isang takaran. Eh? Ini alagay sa ilalim ng isang takanan. Eh? Hindi po. Eh? Ilaw nasaan po? Eh? Sa taas daw. Sa taas. Tulad ng ilaw, ini we show ating buhay sa mga tao. Yeah. Pero dito may mahalagang nilalaman sa versikulo 15. Hindi nila sinisindihan ang isang ilawan at inilalagay sa ilalim ng isang takalan, kundi sa talagang patungan at nagbibigay ng liwanag sa lahat ng nasa bahay. Yeah. Ang mga pamilya natin, nakikita ang ating buhay. Actually, we cannot hide ang ating buhay at ang ating puso sa ating pamilya. Dahil tayo ay familiar with ating pamilya. Kaya, lalo-lalo na para sa mga pamilya natin, upang ipangaral ang ebanghelyo, tapat tayo magpago. Without changing natin, mahirap.
mahirap. Sa Biblia, nang inisen ni Jesus Kristo ang mga alagade upang ipangaral ang ebanghelyo, e bawat e dalawang. Sa panahon yon, kayo ay tulad ng tupa, pero ang mga tao ay asong gupit. Asong gupit. Eh? Tupat. Tupat. Tupat at asong gupit. Gupat. Buksan po natin sa Mateo chapter 10. Mateo chapter 10. Basahin po natin sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngayon, sinusugo ko kayong tulad ng mga tupa sa gitna ng mga asong gubat, kaya't maging matalino kayong gaya ng mga ahas at maamong gaya ng mga kalapati. Yeah. Dito, ang mga alagad ni Jesus ito ay tulad ng tupa. Pero ang mga taong hindi nalitas, sila ay tulad ng asong gubat. Gubat. Kaya, bilang Kristiyano tayo ay tulad ng tupa. Kung may fighting, tupa at asong gubat, ano ang mangyari? Tupa ay mamamatay, tama ba? Pero tupa ay defeat asong gubat kung ngayon ano ang mangyayari? Hindi tupa ito ay leon, tama ba? Kaya we cannot huwag po fight kasama ng ibang tao, especially hindi ibang tao ang mga pamilya natin, minsan may fighting. Upang ipangaral ang ebanghelyo, kung may fighting, ito ay hindi maganda sa harapan ng Panginoon. Upang ipangaral ang ebanghelyo, hindi maganda. Dahil tayo ay hindi asong gubat. Tayo ay tupa. And kailangan ng pagsisikap ng pag-ibig upang ipangaral ang ebanghelyo. Pag-ibig. Pag-ibig, ibig sabihin, may pagsisikap sakripisyo. Ang mga magulang, minamahal nila ang mga bata, tama ba? Kaya, gusto nila mag-sakripisyo, tama ba? Mag-sakripisyo. God is love. Kaya nagsakripisyo ng Panginoon. And nagtestify si Haring David, I love you Lord, my strength. Naranasan niya ang tulong at tulong, kaya nagtestify siya, I love you Lord, my strength. Sa pamamagitan ng kanyang buhay, naranasan niya ang pag-ibig ng Panginoon. Tulad dito, upang ipangaral ang ebanghelyo, kailangan ng pagsisikap ng pag-ibig. Buksan po natin sa Kaikan chapter 3. Kaikan chapter 3. Verses 27 and 28. Kaikan chapter 3, verses 27 and 28. Basahin po natin sabay-sabay. 3, 2, 1. Huwag mong ipagkait ang mabuti sa kinauukulan kapag ito'y nasa kapangyarihang gawin ng iyong kamay. Huwag mong sabihin sa iyong kapwa, humayo ka at bumalik na lamang at bukas ako magbibigay, gayong mayroong ka naman. Dito, may halimbawa, paano
mag-evangelize. Versículo 27, huwag mo ipakait ang mabuti sa kinaukulan kapag ito'y nasa kapangyarihang gawin ng iyong kamay. Versículo 28, huwag mo sabihin sa iyong kapa, humayo ka at bumalik na lamang at bukas ako magbibigay kayong mayroon ka naman. Yeah. Kung may power upang tulungan, yeah, upang ipangaral ang ebanghelyo, we should help. 나오냐 봐. Yeah. Kaya bilang Kristiyano, we need to prepare upang tulungan para sa evangelize. 나오냐 봐. Kaya kailangan ng saving, yeah, upang ipangaral ang ebanghelyo. And bilang estudante, eh, you should study Mayos. Eh, and ang mga men's group brothers and sisters, you should work diligently. Eh, upang ipangaral ang ebanghelyo. Nandiyo ba? Eh. Kung ano, women's sisters, walang duty. Eh, also, eh, you should serve mga familia diligently. Kailangan nyo pong maglingkod sa pamilya nyo ng may kasipagan. At the time, sa pamamagitan ng pagsikam ng pag-ibig, we can preach the gospel properly. Sigurado. Dito sa versikulo 20, huwag mo sabihin sa iyong kapa, humayo ka at bumalik na laman, at bukas, yeah, bukas ako magbibigay. Bukas. Bukas ay ye, yeah. Mangyayari o hindi mangyayari hindi natin alam. Yeah. Ito ay ano? Kasi nung alingan. Yeah. Kasi nung alingan. Yeah. Ito ay hindi. Yeah. Tulad nito, we cannot preach the gospel. Kaya bilang Kristiyano, kung tayo ay selfish, kung anon mahirap upang ipangaral ang ebanghelyo. Yeah. Kung ang Diyos ay selfish, kung anon, yeah, walang sinuman ay malitas na mo ba? Dahil sa pag-ibig. Yeah. Tayo ay naligtas. Kaya kailangan ng pagsikam ng pag-ibig. And then, sa pamamagitan ng ating pagsisikap, hindi pwede upang ipangaral ang ebanghelyo. Kung ganoon, yeah, we should, ano, dapat tayo magtiwala sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin, yeah, sa pananampalataya. Sigurado, kung may tapat na panalangin, I cannot do anymore. Kaya, pakiusap tulungan po ninyo ako, upang ipangaral ang ebanghelyo, kung ngayon mula ron, ang Panginoon ay magsisimulang kumilos, kikilos. Sa Biblia may halimbawa, si Nazaro ay namatay already apat na araw. Kaya bilang tao, anyone do can do. Eh, pero sa panahon yon, ang Panginoon ay kumilos. Yeah. Tulad nito, para sa kaluwalhatian ng Diyos, minsan, when we cannot do, sa pamamagitan ng panalangin, tapat na panalangin, ang Panginoon ay kikilos, tutulungan. Yeah. Kung ganoon, yeah, ang mga kaluluwa ay malilitas. And also kailangan ng waiting, yeah, waiting, yeah, kasama ng pananampalataya. Ibig sabihin, huwag po sumuko upang ipangaral ang ebanghelyo. Kahit may persecution, kahit walang puso upang maligtas, pero yeah, huwag po sumuko. Yeah. We need to wait. Yeah.
pray and wait. 그 말은 아연 사 빠나온 낭 빵이노온 실라이 말릴리다스. 북산보다 띵사 헤브레오 챕터 6. 헤브레오 챕터 6. 헤브리어 챕터 6 verses 14 and 15. 바사보 natin sabay-sabay. 3, 2, 1. 나 sinasabi, tiyak na pagpapalain at pararamiin kita. Kaya't si Abraham nang makapaghintay na may pagtitiis ay tumanggap ng pangako. Yeah, dito may halimbawa si Abraham. May unang pangako mula sa Panginoon kay Abraham. Eh, may pangako kay Abraham. Iyong descendant ay maraming and mayroong success. Ito, siya ay 75 years old. May pangako mula sa Panginoon. And kanyang anak, si Isaac, kailan po kumuha niya? 100 years old, tama ba? Ibig sabihin, after 25 years, kumuha siya ng pangako mula sa Panginoon. Kung may pangako, sigurado 100% ito ay mangyayari. Naniniwala tayo? Sa Biblia, maraming ebidensya and fulfillment, kapatawaran ng hindi fulfillment of propesya, katuparan. Maraming katuparan ng propesya, kaya ano ang mangyayari? Kung may pangako, sigurado ito ay mangyayari. Tama ba? Tulad ito. Kung may pangako, kung may sigurado, ito ay mangyayari. Kaya, isang kaluluwa ay maligtas, kung ito, ang Panginoon ay pinakamasaya. Kung may sigurado, huwag po kayong sumuko, manalangin and wait. Kung ganoon, isang kaluluwa ay maligtas. Siya ay magiging asawa, siya ay magiging mga anak, siya ay magiging mga pamilya o kaibigan. Anyone, huwag po sumuko and manalangin without ceasing. Kung ganoon, ito ay mangyayari, sila ay maliligtas. Para ito, ano mahirap bagay? Sinasabi ng Biblia, manatili sa Panginoon. Para ito, upang ipangaral ang Ebanghelyo, may mahalagang bagay. Ito ay sinasabi ng Biblia, manatili sa Panginoon. Manatili sa Panginoon. Dahil sa ating church, ang Espiritu Santo ay kumikilos. Kaya kung tayo ay mananatili sa tunay na church, kung ngayon mayroong guidance ng Panginoon at mayroong pagtuturo ng Panginoon, tama ba? Upang ipangaral ang Ebanghelyo. Alam natin paano ipinag-aral ang Ebanghelyo. Alam natin sa pamamagitan ng church. Hindi pwede ako lamang sa pamamagitan ng church. Ang mga kaluluwa ay maliligtas and maaari natin ipangaral ang Ebanghelyo. Ito ay totoo. Alam natin, dati may missionero mula sa Amerika. Kaya ipinag-aral ang Ebanghelyo sa Pilipinas. Ito ay totoo. Kaya sa ating member, ilang mga kapatid na naligtas,
예? 다디 담아봐. 때로 안왕 프로브레마. 월랑뚜나이나 철치. 가야. 우빵 이빵랄랑 에방헬료. 스탑트. 나온적 봐. 예. 이빅사빈 융뚜나이나 철치. 따요. 아이 삐나까 마을라가 우빵 이빵랄랑 에방헬료. 가야사 운항 후안 챕터 2 버스 27 시나 시나비 예, 시나사비낭 비브리아 마나텔리사 빵이논 마나텔리사 빵이논 예 꿈가론 빠라사 빵아라랑 에방엘료 위켄 넌 라한낭 바가이 빠라사 아띵 크리찬 나이 위켄 넌 예 다일 사 아띵 뚜나이나 철치 앙빵이노나이 꾸미길로스 나디오와 네 힌디꿀랑 네 힌디꿀랑 베로 꿍 따요아이 예에 알리스 물라사 뚜나이나 철치 꿍가는 예 힌디뿌에 대해 이빵아랄랑 예방해요 이또이 또또오 예 알람 나틴 엔 나라나산 나틴 without tonight church we cannot preach the gospel properly 그러니까 한강사 이깔라왕 빠가다띵이 예수 그리스도 우빵 이빵아랄랑 에방엘료 예 답받다요 마나틀리사 tonight church 나디에냐 뭐가 네 까임 바이롱 뚝소니 사타나스 예 We have to overcome 불라사 뚝소니 사타나스 답받다 요마나티디사 뚜나이나 church and brothers and sisters 메론망 에비덴샤 빌랑 보노겐 크리차노 예예 마이 부서 우빵 이빵아랄랑 에바겔요 월라 부서 꿍 월랑 부서 뚤라드낭 이깔라왕 고린도 챕터 13 verse 5 빡기 수리 앙빠나남 빨랐다야 모 나오냐 보아 다일 앙깔릭다산 앙부하이나 왈랑한간 보노겐 아이 삐나까 말라가 사아딩 부하이 다일 라하따요아이 마마마따이 때로 힌디 와카스 앙까마타얀나디 마이로 옹 수스노드 부하이 수스노드 예 문도 마이 랑이 아드 임페르노 까야 꿍마이 망아 멤버나 월랑 에비덴샤 빌랑 보노겐 크리차노 꿍마는 빡기 수린 사봉이 단낭 수수노드 바이블 셉니다. 마나랑이 보다요. 마나라드 마비기 남왕 조스 다사미나이 나구마말 살라마포사 인용 비야야 아빠그이비 날리타스 까비 엔 나나라텔리 까비사 뚜나이나 초르치 뚱골 이또 나포파 살라마사 빵이노 온 나나랑인 까비 빠라사 그랜 바이블 셉니다. 바큐삽센 마라밍 말라간 칼루와 우빵 말리타스 가야 쿠스토나민 말루알라디사인요 서봉이던 낭 수수노 그랜바이블 세미나 꿍마이 망한 멤버스다 힌디 슐 우빵 마카바살랑이 바큐사툴롱한 뽀니뇨 실라 우빵 말리타스 사이 수비도 산토라만 까미 나우티티왈라 이디나달랑이 나미니토 사빵알라니 예수 그리스도 나사미나이 나구바말 아멘.